Hello guys, magte-test po tayo dito. Patugtugin po natin ito. socl 150 watts. Mahina lang po ito. Nasa 25 volts lang po. Negative, positive, center top, or ground. So ito naman yung power supply nya. 18 po ito. Yung AC. Dumadaan na po ng diodes at capacitor. Nagiging 25 na po. 0 negative, center top, positive, center top, negative. Dito po yung speaker nya, speaker out. Kinabit na po natin tong speaker. Right channel. Sa left channel, speaker out. Kinabit na po natin. Yung negative sa speaker, dito po yan sa ground, sa 0 or sa center top or ground. Yan po ang negative sa speaker. So ito yung mga negative sa speaker. Left, right. At ito naman yung input. Yung input niya. Ground. Ground sa gitna. Left, right. Ground. Ground din. Patugtugin po natin ito. RCE. Left and right. Ground. Non-insulator is the ground. Left, right. So mahina lang po ito, nasa 25 volts lang po. 15 to 25 volts. Left, right channel. Left, output speaker. Input. Speaker na po natin, nasa 150 watts lang po ito. Mid range. Patutugin po natin ito. Patugtugin po natin ito ngayon. Temporary lang kasi kulang pa ito ng speaker protector at tone control para maayos ang tunog nito. Hindi ito maghaham pag may tone control. Kasi maghaham po ito dahil dito Ito lang kasi yung input natin, dapat may mga resistor dito sa input. Pag may tone control na, may mga harang na para walang ham. So ginagamit natin targa sa left at saka right. Yan, 150 watts Daichi. Temporary lang kasi kukumpletuhin pa natin to, may tone control at saka mic amp para pwede makabidyokin ito, pero mahina lang po talaga ito, nasa 25 volts lang po. Di katulad nito, inasimbol ko yung nasa ilalim. Sun Canyon 42 volts, 0.42 volts nandito sa ilalim, tapos na pinatugtog na. So okay.
Mag-testing na tayo. Wala pa pong init. Buti naman walang ham. Kasi maghaham po talaga ito. Kung maghahaman ito, maaaring lost contact po ang mga input. Ito lang po kasi maghaham yung input. Lost contact. Kasi ginawa ko lang po ito eh. Maayos naman ang tunog. Walang ham. Okay lang po ito pambahay, pang kwarto. Kasi 25 lang po yan. 25 watts lang po ito eh. Mahina lang po. Dalawang 100 watts na speaker kaya nito at saka dalawang tweeter. May limit kasi ito eh. Hindi kaya ng malalaking speaker kasi mag-iinit ito. Ito mga power transistor. TIP 355 at TIP 2955 AB. So okay na po ito. Okay na po.